Inirereklamo ng mga Angelenyo ang mga badyaw sa lansangan ng Angeles City. Wala raw pinipiling oras kahit umano ora de peligro ay nakakalat sa lansangan ng mga badyaw. Nagbabalik si Reniel Pawid. Sa ipinadalang mga larawan ng citizen journalist mula sa Angeles City, ay makikita ang mga pulis at nagkukumpulang badyaw noong ika-30 ng Agosto. Pero bago ang naturang tagpo, tinangka umunong pagnakawan ng isang lalaking badyaw ang isang Arabong turista sa harapan ng isang hotel sa Rubimar Street, Balibago, Angeles City. Kapansin-pansin din na kahit malalim na ang gabi ay patuloy pa rin na palakad-lakad sa mga pangunahing lansangan ng Angeles ang mga badyaw, lalo na ang mga kabataan. Nakatutok naman daw ang City Social Welfare and Development Office ng syudad sa mga problema sa badyaw sa buong lungsod. Nakikipag-coordinate kami sa mga pulis, sa barangay, and then nag-i-schedule para sa pag-rescue sa kanila. And then pag na-rescue, dadalhin nila sa aming opisina, and then doon nagkakanda kami ng interview sa kanila. At kung baga saan sila, ibinabalik namin. Aminado ang CSWD Angeles na hindi na ipapatupad ang Presidential Decree No. 1563 o ang pagbabawal mamalimos sa kalsada na ginagawa ng mga katutubong grupo. Kaya nga lang, dahil hindi naman talagang nai-implement at saka masyadong mababa yung penalty, kung mahuli kang magbigay is 20 pesos lang ang iyong fine. Kaya parang wala namang parang hindi naman siya effect. Panawagan ng opisyal na huwag nang bigyan ng mga namamalimos para hindi na bumalik pa sa kalsada na peligro din sa kanilang kaligtasan. Reresolbahin din ang problemang ito ng pagbuhay sa Task Force Sagip Kalinga Katutubo na binuo noong 1995. Pangungunahan naman ng Department of Social Welfare and Development o DSWD Region 3 ang mga ahensya ng gobyerno, LGU, NGO at media para sa nasabing task force. Ayon kay DSWD Regional Director Gemma Gabuya, nakalimutan na raw ito dahil nagkulang sa pagpaplano kung paano ito isusustain. Matatandaang naabot ng programa ang 0% mendicant IPs noong taong 2004 dito sa Central Luzon. Siguro medyo nagkampante. Yun nga lang, yung safeguards in terms of sustaining, baka yun ang nagkaroon ng gap. Dinagdagan lang natin ng membership ng mga sektor ng media kasi yun makakatulong as part of the community. Yung ating law enforcement, saka yung ating faith-based organizations. Ako si Reniel Pawid para sa Metro Central Luzon.